Hi guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin. Gagawa tayo ng custard buns o yung tinatawag na paradise cloud. Ito ay perfect na merienda para sa inyong pamilya at syempre swak na swak ting pangbenta. Kaya kung extra income ang hanap mo, try mo tong recipe na to. Please check description box para sa ating costing and also the written ingredients. Kung di nyo pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yun. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started. So para sa ating dough ay combine lang natin sa isang mixing bowl ang 350 ml or 1.5 cups of warm milk, 1 tablespoon of yeast, instant yeast yung gamit ko, 4 tablespoon or half stick ng melted margarine, butter cup yung gamit ko, pwedeng butter ang gamitin nyo or vegetable oil, 4 cups of all-purpose flour, half cup of white sugar, and 1 teaspoon of salt. Then masahin lang natin ito. Pwedeng mano-mano or stand mixer ang gamitin. Guys, iba-iba yung absorption ability ng flour, okay? Different flours absorbs different amounts of water or liquid. So adjust accordingly. Kung sa tingin nyo ay masyadong dry yung dough nyo, add water or milk gradually. Kung sa tingin nyo naman ay nasobrahan sa liquid, add more flour. Once na smooth na yung dough natin at elastic na, dust your working area with flour. Then form natin ito into a ball. Dapat ganito na yung dough natin. Pag nag-window pane test tayo, hindi na ito basta-basta napupunit. Then mag-grease lang tayo ng oil sa isang mixing bowl and rest natin ang ating dough for 45 minutes to 1 hour or until mag-double na yung size ng ating dough. At habang nire-rest pa natin ang ating dough, gawin naman natin ang ating custard cream. Gagamit tayo ng 4 medium-sized eggs. Carefully separate the whites from the yolk. Sa isang saucepan ay i-combine lang natin ang 4 egg yolks, 2 cups of milk, pwedeng fresh milk or evaporated milk, 3/4 cup of white sugar, you can adjust according to your taste, 3 tablespoons of cornstarch, and a few drops of vanilla extract. Then lutuin lang natin ito over medium-low heat until mag-thicken na yung custard natin. So pag ganito na siya kalapot, transfer lang natin ito sa isang bowl, then chill natin ng mga around 20 to 30 minutes. Ngayon naman ay balikan naman natin ang ating dough. Once na nag-double na yung size ng ating dough, ay punch out natin yung gas. Then flatten natin ito at i-divide into 16 equal parts. Yung 16 ay malalaking buns na po ito, okay? Kung gusto nyo na medyo sakto lang yung laki ng buns nyo, ay pwede nyo ito i-divide ng 24. At dahil wala akong scale or timbangan, ay tansya-tansya na lang. Yeah, I know, hindi siya equal, pero carry na yan. Pero kung pangbenta ito, make sure na pantay-pantay yung laki, okay? Then, i-roll lang natin ito and form natin ito into a ball. Ngayon naman ay i-rest ulit natin ito for second proofing ng mga 20 to 30 minutes. So after 30 minutes ay ganito na yung dough natin. Pag ipipress mo siya ay nagba-bounce back ito. Flatten lang natin ito ng konti, din gumamit lang ako ng baso para may paglalagyan tayo sa gitna ng ating custard. Eto yung custard natin kanina nang ma-chill na natin. Nilagay ko lang siya sa piping bag para mas madali lang siya ilagay sa ating buns. Guys, ang nagamit nating custard sa ating recipe ay half lang, okay? So, ang ilalagay ko sa description box ay half lang din ng mga ingredients para hindi masayang yung matitira niyang custard. Good for 1 kilo na dough yung nagawa nating custard. Nag-brush ako ng milk sa ating buns para medyo mag-golden brown yung kulay niya mamaya pag i-bake na natin. Pero optional lang ito. Okay lang naman kahit di kayo mag-brush since maglalagay din naman tayo mamaya ng sugar glaze at desiccated coconut.
So, ito yung i-bake natin sa oven at ito naman ang sa improvised oven para sa mga walang oven sa bahay. Bake natin ito in a preheated oven at 180 degrees for 18 to 20 minutes. So, eto, naluto na yung sa oven natin. Check naman natin yung sa ating improvise. Okay, after 20 minutes, medyo hindi pa siya luto. Nag-extend ulit ako ng another 10 minutes. After a total of 30 minutes sa ating improvised oven, ay luto na ang ating custard buns. Pero unlike sa oven bake, hindi gaano nag-brown yung top niya. But that's okay dahil may desiccated coconut naman tayong ilalagay mamaya. And ready to serve na at pwede na ibenta ang ating custard buns or paradise cloud. Guys, nako, try nyo to. Hindi kayo mapapahiya sa bibili. At for sure, pag ginawa nyong pangmerienda ng pamilya, ay nako, sigurado akong mapapawaw sila. Yung desiccated coconut natin, para sa mga viewers natin na hirap makahanap ng desiccated coconut sa area nyo, ay pwedeng wag na kayo maglagay. Kahit sugar glaze na lang, or kahit nga wala ng sugar glaze, masarap pa rin siya dahil may custard na tayong nilagay. At para naman sa ating shoutout portion, mega shoutout to Watch Me Nanay, 77 Roses, Venus Vibes, and Christine Mariano Vlogs. Pasupport na rin po ng kanilang mga channel. Special shoutout na rin to Rodlyn Malyare, Gloria Real, Chona Galvez, and Ryan 34 Sia Ang. Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba, depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price ng ating custard buns or paradise clouds ay pwede nyo dagdagan o bawasan, depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!